Nakita na natin ang old bridge ng Heidelberg. Yung mga buildings, ng mga lumang buildings, nakita na rin natin. At nakita na rin natin yung commercial area nila. So, ang hindi pa natin napupuntahan ay yung castle dito. Umpisahan na nating maglakad. Kasi, papaano makakapunta doon? May apat ba? O 5 paraan makakapunta doon. So, yung unang paraan, maglalakad ka pataas, masakit yung sa binti. And then, padalawa is yung maglakad ka sa 310 steps. Mataas yun. Mahirap yun. And then, sumakay ka sa berg ba na tinatawag nila, dito lang sa, malapit lang dito. So, magbabayad ka ng 8 euro, yun ay paakyat at pababa na. And then, at the same time, makakapasok ka sa loob ng castle. Matitingnan mo kung anong nasa loob nun. Pwedeng mag-bus or mag-bike. So, alin ang pipiliin nyo doon? Narito na po tayo sa pinakang castle ng Heidelberg. Nakikita po natin kanina, di ba, yung sa taas nung, anong tawag doon, yung bridge. Nakita natin po yung view, di ba, maganda. Ito na po siya sa malapitan. Ang history nito is, tirahan ito noon ng Prince Elector. At nung 13th century, saka ito ay itinayo. And then, pagkatayo nito is inatake naman ito at sinira ng mga mananakop noong 17th century. Ipinarepair ito ng nakatira dito noong 1764. Pagka-repair, nagkaroon na naman ng trahedya na nagkaroon ng 2 sunod na lightning na kidlat. Nasunog naman itong lahat na to. Kaya naging ganyan siya. Puntahan naman natin ngayon yung Elizabeth Gate na tinatawag nila. Kasi po, isang gabi lang itong pinagawa
para sorpresahin ang kanyang asawa. Yan po yung gate, nakita nyo doon, yan. Punta naman tayo sa garden. Ito rin po ay para kay Elizabeth Stewart, yung asawa nung Prince Elector dito noon. So, yun po yung makikita. Ang ganda ng kanilang garden. Ito po pala ngayon ay pwede ditong magpakasal. Dito, pwede po dito sa schloss na to. Ayan, pwede na tayong umuwi. Ipapakita ko sa inyo kung saan ako dumaan paakyat. So, tayo na! Yan siya, malapit na siya tayo. So, ngayon, nakita nyo, yan yung pababa nung hagdanan. Yan ay mas mataas pa kesa sa kamay ni Jesus. Kasi yung kamay ni Jesus is 300 steps lang siya. Ito, 310, kaya mas mataas ito, kaya mas mahirap ito bunuing lakarin. Tingnan nyo, dahan-dahan lang ang paglalakad. Kasi mamaya, may nakita kami dyan na naagos, may tubig baga. Sabi ng asawa ko, ano daw yun? Hindi ko alam kung anong tawag. Kuwele daw. Ano ba yung kuwele? Bukal? Yun yata yun siya. Go tayo na. Pero napapagod na ako. Alam mo ba? Ang hirap yun. Pero okay lang kasi pababa. Hindi masyadong mahirap pagpa. Nung paakyat, oh my goodness. Hindi ko na talaga kaya. Ilang tigil ko. Yun ngang mga tingnan yung maya-maya, marami dyan tayo makita na titigil. Kahit mga bata pa, titigil sila magpapahinga kasi nga, ang taas-taas, diba? Ayan. Yan siya, tingnan nyo. Yung mga grupo na yan, mga kabataan na yan. Oh, tingnan nyo. Titigil sila, kwentuhan muna sila dyan. Bago magdire-diretso kasi nga, ang hirap. Yung paakyat kanina, natinig pa ako dyan ng anong tawag dyan, yung mga, kung ano-ano dyan, mga dahon-dahon dyan, yung mga tinik yan Kasi naggagabay ako sa sa hawakan dyan. Oh, ang hirap kaya dyan. Ayan na, sinasabi nilang asawa ko, yun na yung kuwele, yung bukal na may basa dyan, na baka daw ako madulas. Pag nadulas ako dyan, pulot ako dun sa dulo. Oh my God, nakakaya, dami-daming tao, kaya dyan nagadaan. Mabuti kung kami lang ang nagadaan. Kaya dahan-dahan lang ang paglalakad, Diyos ko dahi. So, dahan-dahan lang, ako. Pag hindi ka din naman, pero masakit pa rin, mahirap pa rin. Yung sa binti, di ba? Yan na, yan na ulit tayo magpintuan Masakit na sa...
Nakikita nyo yung building na yan na yellow, yung direction na yan. Yan yung baba. So, malapit na tayo. So, siguro mga 30 steps na lang itong mga dadaanan pababa. At naando na kami sa dulo. Yun. Ayan na. 25, 26. Ayan na, 24 na. Ayan, baba na hanggang 20. O, di ba? Malapit na tayo. Malapit na 20 steps. 60 na. Yan, pababa na yung pababa ng pababa. So, malapit na kami umuwi. Pupunta na kami. Pagkatapos ito, pag nakababa na kami dito, pupunta na kami ng bus at uuwi na kami. Talaga guys, pagod na ako. Ang binti ko. Kaya kailangan pag mamamasyal kayo, kailangan ang binti nyo talaga at yung sapatos ay comfortable para makapaglakad para hindi masakit sa paa.